doon sa sauna dito. Parang doon sa ano. Ay, dito. Oo. Sino? Sino ako? Wala na pa. Papunta siya guys na wala masyadong tao. Like before, na laging puno. Kaya niyo puwan. Sana pala nag-mini pa kami ng tayo. Bright school din. Guys, ito yung bus stop ng 275R Bright School. Ay, may pulis! May pulis! So guys, yung Bright School nandoon. So lalakad lang kayo backward. Papunta dito. Sa starting point na papunta Dragon Balls Street o Wang Chun Street. Ayan si Bella. Nakasasama sa
Oo, sige. Oo. Hawak ka dito sa may puno na yan. Hindi, dito sa yan. Tapos dito sa ugat. Yan. Nalala mo yung kabayo nito, oh. Yung puno na yun, oh. Binababa na siya. Yung ang dala pa natin no ng mga camera no, muryo-muryo. Hawak ka dito, ah. Dito sa may ano na yan. Hindi, push mo lang siya. Ito, yan, oh. Dito sa may usli na, eh. Ayaw pa dun sa may usli. Gusto pa talaga dun sa dulo. Ay. Ingat, ah, madulas. Diyan, ikot ka dyan. Anuhin mo lang yung pag-ikot mo kasi yung bag. Meron niyang ugat-ugat dito, oh, sa baba. Abutin mo lang. Yan. Dulas eh.